Beatles, ha? Beatles? Ano kang tawag? Let me take you down. Cause I'm going to strawberry fields. Morning. Nothing is real. Hi guys, narito po tayo sa strawberry fields, strawberry plantation sa La Trinidad. La Trinidad to? La Trinidad Benguet? Ano ba? La Trinidad. Basta La Trinidad. Nasa La Trinidad tayo. Ito plantation ng strawberry. Kaya tinatawagin ito yung strawberry fields. Yung sa awit na The Beatles sa Strawberry Fields Forever. At makita natin ang strawberry fields. At sa likod ng mga banda, ayan, yan kita nyo, yellow, green. Mga litos yan. Litos. So, dito lang yung may plastic na roof o cover. Ito ang mga strawberry. So, pwede ka magmitas. Yun ang ginagawa nila, namitas ng mga strawberry. At saka yung maipon na mga pinitas nila, lagay sa sisidlan ng balde, no? Timbangin per kilo, bayaran mo na rin. Pwede mo dalhin sa inyo pagkatapos mo bayaran. Okay? Okay ba? So alright. Love you all. Strawberry picking area to. Pwede kang mamitas yung pinitas mo ay bayaran mo na rin, no? Timbangin nila per kilo, bayaran mo, per kilo. So sila lang kumuha. Ako taga video lang. Yeah. Ganito, red. Si Balolet ay namitas din. Gamay mo na tat. Ilaw ko Dako ni. Ha? Dako. Si Balolet ito. Daot man na di. Ha? May ano? Narito po tayo sa Strawberry Fields Forever. Kiba ka Strawberry Fields Forever daw? Kanta? Ha? Beatles, ha? Beatles? Brad ba no ka? Ano kang tawag? Let me take you down. Cause I'm going to strawberry fields. Morning. Nothing is real. Na Brad mo ka no? Mura Brad siya kuwan. Mura nag-akro. Brad. Boss, pwede ba kasama din sa pag-picking yung maliit na kamatis? Pwede ba? Ano? Diba ba? Pwede? Pwede? Boss, pwede ba? Tumito boss, pwede? Oh, pwede? Sige, ito. Ngayon po. Tanim ko sa amin. Itatanim ko sa amin. Ito napakalawak ng taniman ito ng strawberry. Pero hindi naman pure strawberry ang nandito. Sa tingin ko doon ay batong yun, beans. Ito. Yung banda, batong. Then dito sa kabila, sa likod ko ay yung ang kanin ta, cabbage. Cabbage ba yun? Tato, sakit ito yung nga nito. Lettuce. Litos pala. Litos. Yung nasambit ko yung cabbage. Ngita mo tayo lain. Oh, okay. Harap na lain. Ayan. Pwede, bebe. Ito man the smallest tomatoes in the world.
Dito mo lang makikita sa La Trinidad. Ano ba? Benguet ba ito, La Trinidad? La Trinidad, Benguet. Oh, to. The smallest tomato in the world. The smallest lumboy in the world. Lumboy na ba? Dito mo rin makikita sa La Trinidad, Benguet. The smallest lumboy. O, tingnan mo. Oh. Okay ba sa all right? Love you all.